Hello mga Indians, good morning! And this is BTV. Kasi punta sa my YouTube channel, punta sa button para sa video na upload ko. Mga Indians, meron tayo i-vlog ngayon yung kasama ko sa Giante Express. Mga Indians, tingnan nyo yung deliver niya. Tingnan natin mga Indians. Okay mga Indians, tara na. Ito yung deliver niya mga Indians, oh. Tingnan natin mga Indians, oh. Ayan mga Indians, oh. Kargang-karga yung mga Indians, oh. Ayan mga Indians, oh. Ayan. Oh bro, ano yan? Oh. Ayan mga Indians, oh. Ito. Ano mga yan? Oh. Yan mga yan. Grabe ang talaga mga yan. So, kaya yan. Ito mga yan si brother. Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Chris. Ha? Chris. So si bro Chris. Anong area? Anong area? Si Roberto lang. Anong area? Poblasyon San Isidro Sur. Ito. Poblasyon San Isidro Sur. Ito. Roberto lang. Ayun naman si brother Berto. Siya yung kaibigan ko dito. Siya yung muna nakilala ko dito sa Giante Express. Ano to? Barangay Pugaro siya. Pugaro. O yan. Magaling kumanta yan. Magaling kumanta yan si Roberto. Magaling. Bro, spell ko bro. Yan. Okay. Bro, ingat. Oh, sige. Ingat. Salamat. Okay. Sa yung delivery ni brother, dami. Pero kaya yan. Giante Express.